Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ayan, mega mega love shout out. One million people watching. Discoveries. Anak. Hi, hello, my friend. How are you? How are you, my friend? What is your name, my friend? I cannot understand your name. Arabic name, I cannot understand. Fine. Thank you for coming, my friend. Thank you for the support. Thank you, my friend. Where are you from, my friend? Are you here in Saudi Arabia? Alright, alright. No problem. Have a great day. No problem, huh? You have a YouTube channel, my friend? Because this is no channel account. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you. Thank you for coming in. Thank you, thank you, thank you. Mega love shout out to everyone. Mega love shout out. 3 million people in the house. Mega love shout out po. But I know.
4 million people in the house. Shout out. Mega love shout out. Shout out, shout out. Shout out to everyone. Valencia. Big love shout out to thumbs up. Thank you, Valencia. Thank you sa iyong patamsak dyan, Valencia. Big love shout out sa iyo. Ito muna ang live ko para baka mawala ng kuryente. Masira ang live ko mamaya. Pag ito muna ang i-live natin. Thank you, Valencia. Thank you sa iyong patamsak dyan. Kala ko hindi, mamayang gabi, mamaya pa, baka pagkatapos ng brownout mag-screen cast ako, baka mawala ng ilaw, mahirap na, masira ang ating live. Johnny Jing, ayan, hindi ko lang shoutout Jing, bigyan ng jacket si Jing. Wala pa ng jacket si Valencia rito kay Dugong Bicol. Jacket natin yan. Kalimutan ko mag-jacket. Mag-jacket tayo at malamig ngayon. Ayan, may mga jacket na kayo mga lalabs. Ayan, Mang Jing. May jacket ka na. Si Daday. Oo. Thank you, kabayan. Thank you, Jing. Maraming salamat sa pagdalaw. Salamat. Maraming salamat. Baba ka ng bahay, idol, Jing. Thank you, Jing. Baba ka at piping ko bahay nyo. Baba ka bahay. Tapos na ba work, Jing? Alagad mo to, nakagawa ka na ba ng alagad? Nakagawa ka na, Jing, ng alagad. Yan. Valencia OFW from Jing. Yan, hindi pen monetize si Valencia OFW, Jing. Andito yan, kasama ko sa work yan. Wala ko video sa account na to. Pero pwede mo lagyan yan. Kung alagad yan, pwede mong uploadan mo kahit mga short video or 3 video. Pwede na yun. Kasi alagad mo naman yan. Pwede mo lagyan yan.
kahit mga short video lang, kahit anong video lang, basta importante may upload yung alagad mo para maging legit siya. Kasi pag idinikit mo yan, yung walang video, hindi yan kakapit. Hindi yan, yung pinandikit mo, hindi kakapit yun. Pag walang upload. Pag may video ka nagawa, kahit anong video mo, kahit nagluluto ka, video mo maiksi, o nagsasampay ka ng nilaban mo, or naglalaba ka, videoan mo, kahit ano lang video lang. Ano naman yan, agad naman yan eh. Importante may upload na video. Yan ang importante doon. Kahit ano, basta yung mga alagad mo, lagyan mo lang ng kahit mga 3 video, 4 na video, 3 video, ganun lang. Okay na yun. Para maging legit ba. Kababalik lang ng kuryente rito. Nangisda nga ako kanina na biglang nawala yung internet ko. Nawala, hindi na ako nakapagpaalam sa pinuntahan kong live. Kay Maria, puntahan mo yun, nag-ano rin yun, nag-aayuda si Maria Pinay in Germany, nagpi-play din ng video yun. Yun, dikitan mo si Maria Pinay in Germany. Yun, mabait yun na host. Galing ako doon kanina. Para madagdagan yung banana mo at saka watch hour mo. Nagpi-play ng video yun sa kanyang laptop. Minsan punta mo siya, bukas may live yun. Alas 12 nagla-live yun. Alas 12. Kanina alas 12 dito sa Saudi ba? Diyan sa Hong Kong, ang live niya? Alas 5. Alas 5 dyan sa Hong Kong. Alas 5 dyan. And 3 million people in the house. Mega love shout out. Kasagsagan ng trabaho ko. Sa bagay, kung kailan ka lang free, saka ka makakapunta sa mga live. Ganyan talaga ang trabaho ng OFW. Pag may trabaho, hindi tayo makasupport. Pag free lang tayo, saka tayo makakasupport. Kaya mo na, ganun talaga. Maintindihan na ng mga pinupuntahan mo yun, yung time mo. Jocelyn, mega love shout out. Jocelyn Dreamer 2 TV Tamsak Tosok. Ayan, thank you sa patusok mo dyan, Jocelyn. Baba ka ng bahay, di kita mo si Valencia. Baba mo dyan pwede mo ibaba ng alagad mo yung main channel mo dyan, Daday, pwede mo ibaba yun. I-search mo dyan sa alagad mo yung main channel mo, tapos share copy mo, link. Tapos i-paste mo dyan. Para pwede, yan ang magbaba ng main channel yung alagad mo. Thank you, dumaan lang host. Thank you sa padaan mo dyan, Jocelyn. Magbaba ka ng bahay dyan, Jocelyn. Kahit dumaan ka lang, pwede naman yun. Walang problema sa akin yan. Para mapunta ng iba.
Thank you, Nevin Tusok. Ayan, salamat. Salamat, Jocelyn. Sa iyong patusok dyan. Magbaba lang kayo ng bahay. Para mapunta natin ang bahay nyo. May kalab shoutout sa 3,000 tao dyan. May kalab shoutout sa lahat. Okay, noted, idol. Sige, baba mo dyan, min mo. Yan ay pang search mo sa main mo. Tapos, huwag ka na pumunta sa mismong channel ng, ano mo. Search mo lang yung YouTube ng, yung channel mo dyan. Tapos sa Jingjing na, tapos yan ipambaba mo. Para ma-copy paste mo. Tapos ibaba mo na dyan. Jing, nasa Hong Kong ka, di ba? Daday, nasa Hong Kong ka. Bumili ka ng laruan na ipang screencast mo. Maraming views yun. Yung number na yung puzzle game. Bili ka sa tindahan ng mga laruan dyan. Ipang mo. Baka mag-trending yung video mo. I-screencast mo. Yung screencast kasi maganda kasi pwede mong iwanan yung live mo kahit wala ka doon. Tuloy-tuloy ang andar ng live mo kahit wala ka doon. Bisitahin mo na lang pag may kami ginagawa. Ang ipang background mo yung video na gagawin mo. Video mo yung lalaroin mo na pag bumili ka ng laruan, pwede mo yung gamitin yan. Trending ngayon yun. Maraming nagiging views. May pakita ko yung laruan na sa iyo. Ganito, bilhin mo. Tapos kung hindi ka pa marunong, message mo lang ako para tanong mo sa akin kung paano. Ito, nandito yung laruan. Ito ko sa'yo. Ito, ganito laruan, yung mga puzzle ba. Yan yung ganyan laruan, mga number lang siya. Binubuo, puzzle number. Yan 1 to 15 yan, bubuuin mo. Nabibili sa mga tindahan ng laruan. John Carroll, may galap siya tamsak. Dan po. John Carroll, bigyan kitang jacket. Thank you, John Carroll. May galap shoutout po, sir. Ayan. Dugong na lang, wag lang, sir. Kasi wala tayong wala tayong pera ngayon, kaya hindi pwedeng share. Wala tayong trabaho. Disha Whitey. Shoutout sa'yo, Disha Whitey. Thank you for coming, Disha Whitey. Ayan. Hello, friend. Disha, where you from, my friend? Disha. Disha, where you from? Thank you sa mga nandyan sa baba. Mega love shoutout sa inyo lahat. John Carroll, baba ng bahay, John Carroll. Baba ka ng bahay para mag-aayuda ako kung tingnan ko mga bahay yung main channel. Tingnan ko sinong mababa ang channel dyan, mag-aayuda ako. Ito po ang laruan na ngayon trending. Pag nagbili kayo niya, kung may mga laruan dyan sa lugar nyo, bili kayo niyang ganyan. Laro-laroin nyo, video nyo habang nilalaro. Tapos gamitin nyo sa screencast. India, kaya hale, my friend. Kaya hale, sadik. Di siya whitey. Tike. Tike, sadik. Sadik. May sadik. Jing, ayan. Pinatin to, Jing. Yan, palamlam po sa nakapin. Ayan. Parang kung kayo ay nasa ganitong live, para maging vertical ang labas ng aking screen sa inyong mobile phone, pindutin nyo muna yung dito sa taas ng aking live. Yung like ba, yung 3 dot, pindutin nyo. Tapos pagka pindot nyo, puntahan nyo yung profile picture nyo dito sa baba ng yung puntahan nyo itong live, itong pangalan ng channel nyo. Ito sa live ko. Sa live nyo, yung mobile phone nyo, nandito yung profile nyo, i-click nyo yan. Tapos may lalabas dyan na ito yung like. Dito nyo tingnan yung live ko. Pag nakita nyo dyan, saka nyo i-click yung live. Hanapin nyo yung live ko dyan. Ayan, kagaya nito yun.
Nasa na yung live ko? Hindi ko pa nakita. Pag nakita nyo yung live dyan sa ano, i-click nyo yung live ko, tapos yun, magiging ano ang forma ng inyong screen, magiging vertical, hindi magiging ganito, madaling magdikit. Okay. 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 Uy. Disha Whitey. Marunong magtagalog si Disha Whitey, ha. Ayan. Saglit idol. Ayan. Ganun para makadikit kayo. Kung nahirapan kayo magdikit sa ganyang vertical na live, ang una nyo gagawin, ano, ganito, turo ko, ha. Saan ba yung live ko? Turo ko na maayos sa inyo. O diba ito yung live ko, guys. Halimbawa ako'y isang ano, halimbawa ako'y isang dumalaw sa live ni Unisan ni Dogong. Halimbawa lang, i-click nyo yung dot na yun sa taas, oh. Click nyo yung tatlong dot. Click nyo yung tatlong dot. Pagka-click nyo, guys, nasa na? Wait lang. Naka-ano na pala ito, naka-vertical na yata. Ayan, yung live ko. Click nyo yung tatlong dot, ha. Ayan, oh. Tatlong dot. Tapos, i-like nyo. I-like nyo yung live ko, i-like nyo. Tapos, pagka-like nyo, balik kayo dun sa profile nyo. Dito, oh. Balik nyo yung profile nyo dito, oh. Lalabas yung profile nyo. Click nyo yung profile nyo dito. Lalabas yung mga ganyan, lalabas. Yung hanapin nyo yung may like. I-click nyo itong like na ito. Makikita nyo yung live ko dito. Ayan, i-click nyo yung live, oh. Magiging, ang forma ay vertical. Ganon. Ayan, magiging vertical na. Ayan, naging vertical na. Tama, oh. Yung mga link, naging blue na. Naka-blue na siya. Madali na magdikit. Yung parang live dati nung una na naka-vertical. Hindi horizontal. Kasi pag horizontal, mahirap. Hindi nyo makikita naka-blue ang mga link. Pati pangalan nyo, naka-white lang. Pag hindi nyo ginawa yun. Hindi ko alam ang yung wika. Disha, sino ba to si Disha? Hindi ka pala India. Marunong ka magtagalog. Disha, hindi ka ano? Hindi ka India. Kasi Tagalog yung sinasabi mo diyan, oh. 4 million people in the house, Miguel of shoutout. Jingjing tayo kay Jingjing, palablab po kay Jingjing. Tama yung kay Jingjing, pag ganyang live at hindi nyo ini-vertical, nasa baba. Pero pag ini-vertical mo, nasa taas ng nakapin, no? Nasa taas na pag ini-vertical mo. Ganon. Yan, Miguel of shoutout sa 4 million people in the house. Miguel of shoutout. Yan, baba na kanyang bahay, guys. Palablab po sa nakapin. Puntahan ko ito, Jingjing, yung binaba mo. Digit ko na lahat sa'yo, Jingjing, yung mga ano ko, ha. Mga alagad ko. Dito ako sa bahay mo. Si Mahal ni Mahal. Ako to, si Mahal kita. Yan. Yan, gawin mo yung tinuro ko, Jingjing. Nasundan mo ba yung sinabi ko? Para madaling magdikit. I-like mo yung live ko. I-click mo yung tatlong dot. Tapos i-like mo. Sa mga napupuntahan mong horizontal ang ano, live, naka-horizontal. Naka-vertical pala. Sa lahat na napupuntahan, naka-vertical ang live. Sa mga hindi nakakaalam, guys, ganun gagawin nyo, guys. Click nyo yung dot.
Pagka-click ng that, lalabas yung like. Click nyo yung like. Balik kayo doon sa profile. Click nyo yung profile nyo, yung you. Tapos, yun, magiging ano na. Hanapin yung like ulit doon sa ano. Doon nyo hanapin ang live ko. Yun. Maganda na ang pagdidikit nyo. Suportahan mo rin ako, kaibigan. Dadalaw din ako sa bahay mo balang araw. Nandito ka na nga sa bahay ko. Di siya. Punta ko yung bahay mo, di siya. Tingnan ko kung sino yan. Dito lang ako kay Jingjing. Kay Jing. Si Daday. Magwa 1.6 ka na, Daday, ha. Huwag ka lang ano, gawin mo lang sinabi ko sa iyo, huwag kang patalon-talon para hindi ka malagasan, para tuloy-tuloy lang ang angat ng ano mo, ng wow, nice friend. Thank you, idol, sa suporta. Yan, malapit na matapos. Okay, okay, doki, idol. Di siya baba ng bahay. Di siya magbaba ka ng bahay. Puntahan ko yan. Baba mo main mo, di siya. Ano? Nandito pa kayo dyan kay ano, sa nakapin pa tayo. Pakilablab po yung nakapin. Okay, tapos na. Simply unforgettable. Yan. Nagbakas ako dun, Daday. Si mahal kita ako yan, si mahal kita. Huwag nyo nang balikan yan. Huwag mo nang babalikan yan, si mahal kita. Ako rin yan. Doon, Daday, si mahal kita. Huwag mo nang babalikan yan, ha, si mahal kita. Okay, punta ko si Disha. Sino ba to si Disha? Ay, hindi makaano. Ba't di makadikit yung aking ano? Hindi mapuntahan si Disha. Bakit kaya? Lipat nga ako. Lipat ako ng channel. Lipat tayo kay ano? Kay Scorpio Knight. Scorpio Knight. Maraming salamat. Ayan, welcome. You're welcome. You're welcome, Daday. Ibigay ang link description ng channel niya sa comment ko. Suportahan ko. Sino? Ba't di makaano sa'yo, Disha? Hindi ko maano. Ayun o. Yun ang nalabas o report to. Hindi mo mapuntahan pag hindi ko yung pangalan ng Disha. Walang nalabas na go to channel. Ano yata ito eh. Tawag dito. Ano bang tawag doon? John Carroll. John Carroll. Ba't di mapuntahan ito mga to? Ano nangyari? Napalo yata tayo ni Lolo. John Carroll. John Carroll. Dikit ko si ano? Si Uncle. Uncle John. Huwag mo nang ipigil. Hindi talaga mapuntahan.
Yung binaba yung bahay. Kay ano lang napuntahan ko, kayo nakapin lang. Tamsak number 5, Daday. Si Unisan to, yung main sa kong channel. Tamsak number 5. Yan. Ito yung main channel ko talaga, si Unisan. Ito yung monetized channel na. Bili ka nun pag naglabas ka ng bahay nyo, nagpunta kang tindahan, bili ka ng laruan. Siguradong malaki magiging views mo, Daday, pag nag-screencast ka. Tanong ka lang pag may tanong ka doon sa pag screencast, pag hindi ka pa marunong, tanong mo lang sa akin. Turo ko na lang sa'yo. Sino, ikaw ba yung nakakadya sa taas, Daday? Ikaw ba yan? Ikaw ba ito? Sa taas? O yung isa, ikaw yung nasa baba? Anong oo? Ikaw yung taas o ikaw yung sa baba? Oo. Ba't may hagdan ba yan? Paano nag-akit dyan? May hagdan sa likod? Yung kasama mo nag-YouTube din yan. Sabi mo sa kasama mo, subscribe ako. Para madagdagan din yung subscribe ko. O siya yung nagturo sa'yo? Wala. Mount High, ayan. Tapos na. Tapos na kay Daday. Pauwi ng Pinas. Ayan, buti pa siya pauwi na ng Pinas. Babalik pa dyan. Babalik pa siya dyan. Ayan. Yan yung main ko, si Unisan. Baka hindi nyo pakilala yan. Yan yung isa kong channel. Impake gamit. Impake gamit. Oo, balik pa. Bakasyon lang. Nag-impake siya ngayon. Yan, mega love shoutout. 3 million people in the house. Mega love shoutout. Mataga saan ba yun? Kasama mo? Saan Pilipinas? Saan sa Pilipinas? Kababayan mo rin?
Sa inyo sa Negros, di ba? Negros, Jingjing. Dipolog, pares Bisaya. Dipolog, Mindanao yung Dipolog, di ba? Dipolog. Dipolog City. Pero ang salita dyan, no? Cebuano yata, no? Cebuano. Parang yung kasama ko si Valencia, ano, taga Mindanao din, pero ang salita naman nila, ano, Cebuano rin. Ang bilis ang oras, 37 minutes agad. Baba ka ng bahay guys, yung nandyan sa baba na nakikinig, ayan baba ka ng bahay. Para magkadikitan kayo dyan sa baba. La, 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 Ditsay vlog. Sabi mo kanina walang channel. Meron pala. Meron pala. May channel pala siya, si Ditsay. Tingnan ko nga. Search ko dito sa aking ano. Sa aking mail. Ditsay. Wait lang. Ditsay. Ditsay. Vlog, Ditsay vlog. Ditsay vlog. Pares kayo ng bahay malaki na yung bahay niya. Ito ba siya? Jingjing, ito ba yan? May tinanong ko ka sa akin, sagot ko. Ito yung channel ni Ditsay. Yan. Malaki na ng bahay niya, 42 subscriber na. Siya ba yung tumulong sa'yo? Siya ba yung nag-akit sa'yo mag-live ka? Mag-ano ka, gawa kang channel? Dikit na ako dati rito. Dikit na pala ako dati kay Ditsay. Dikit na ako dati yung main channel ko, dikit na ako sa kanya. Si Unisan, Pinoy OFW. Dati na pala akong dikit dito. Oo. Parang dikitan ko yata ito kanina. Parang nakita ko kanina. Kanina ko lang yata ito nadikitan. Si Ditsay, nakita ko sa friend mo. Yan. Si Ditsay pala yan. Yun yung kasama mo. Very good. Oo, dikit na ako. Marami akong friend dyan sa Marami akong friend dyan sa Hong Kong na nag-YT. Si Barbie. Baka nakikita ka dyan sa tabi ng dyan. Tabi ng dagat dyan. Madalas sila sa dagat Nagpipiknik-piknik sila dyan. Sila si ng Bisaya din yun. Limutan yung pangalan. Si Jonalyn Fuentes, yun. Nandyan yun sa Hong Kong. Tsaka si marami akong friend dyan sa YT, nasa Hong Kong.
Si Krasi Baguinpay. Okay. Mukhang mabait naman yung kaibigan mo, kaya close kayo. Mukhang biri ko din naman yung kaibigan mo. Si si Ditchay. Laki ng bahay niya, no? Sabihin mo sa kanya, dikit na ako yun. Na ano ko na yun. Nasabi ko na yung bahay niya. Napuntahan ko na yun. Siguro may comment ako doon sa bahay niya. Yung main ko, Unisan Pinoy OFW vlog. Oo, siya pala yung nag-convince sa'yo. Andy Mix Vlog, may club shoutout. Thank you, Andy. Baba ka ng bahay, Andy. Andy, mintihan mo ba ito sa airport? Andy Mix Vlog. Ay, hindi ito main channel kasi pa lang. 121 Sure Idol. Parang print ko na nga yata yan. Print ko yata sa Facebook yung sinabi mo na yun. Kilala ko na yun. Si Andy Mix Vlog. Si Andy Mix Vlog. Si Print ko yun. Si pangalan niya yung sinabi mo kanina. Tingnan mo. Print ko yun. Sure Idol. Miguel Love shoutout host. Andy, baba ka ng bahay. Yung main channel mo, baba mo. Andy. Baba ka ng link para maipin natin. Tingnan ko ang bahay mo. Si Ditsay, parang print ko yun sa FB. Tingnan mo. Andy, ayan ba ang mo? Main channel mo, Andy? Andy, main channel mo ba yan? Kasi kung hindi mo main channel to, hindi ko ito didikitan, kasi alagad to eh. Alagad ba to, Andy? 121 subscriber pa lang. Nakatutok 24 oras. Miss Ditchay Duga FB niya. Ganun ba? Oo, nakita ko na. Ayan, nakita ko na. Ayan. Ayan, print na. Di ba? Print na kami. Ngayon, print na kami. Andy, thumbs up host. Thank you, Andy. Baba mo bahay mo, Andy. Main channel mo ba yan, Andy? Hindi pa, 121 pa lang. Sagutin mo nga yung tanong ko, Andy, kung main channel mo yan para ayudahan ko. Kung hindi mo, kung main channel mo yan, ayudahan kita. Boss, kambal mo si... Ako yun, Andy. Ako rin yun. Si Unisan. O nagpupunta ka sa main ko, no, Andy. Ako yun. Ako si Unisan. Second channel ko to. Ako rin si Unisan. Makikita. Parang
Ano ba yung dinadala mo doon sa ano, Andy? Yung main channel mo dinadala mo doon sa kay Unisan? Kambal ha? At, oh, kambal ko yun, kambal. Ako rin yun, Andy. Si Unisan din ako. Eh, Andy, salamat na nagpunta ka kay Unisan ha. Taga Cebu pala ito si ano Ditsoy. Taga Cebu pala yan. Thank you Andy Mix ha. Baba mo bahay mo dyan Andy. Ayudahan kita. Kung hindi pa kita na ayudahan doon sa main ko, ayudahan kita rito. Baba mo lang bahay mo dyan. Baba ka ng bahay Andy. Moski Vlog Boss main channel ko. Ah, si Mamski. Ikaw pala si Mams. Kaya pala eh. Oo, si Unisan din ako. Nagulat ka ngayon ha. Tama. Ako rin yun. Yun yung main channel ko talaga. Ito second channel ko to. Pinapalaki ko rin to. Meron na si Momski Boss. Anong meron na? Dikit na tayo doon. Monski kay ano, Nissan. Sa bahay niya sa Dipolog. Okay. Yan, padikit na lang. Momski kay ano, nasa Hong Kong yan si ano. Si Jingjing inakapin. Baba mo bahay dyan, Momski, para ipiping ko bahay mo. Andimix, pakibaba na lang Andimix ng min mo. Piping ko bahay mo para mapunta ka ni Daday. Yung nakapin si Daday. Nasa Hong Kong yan. Andimix, paano mo nasabi? May dikit na boss si Monski galing sa iyo. May dikit na boss si Monski galing sa iyo. Oo. Si Monski dikit na sa akin yan siya, no? Kay Unisan. Pati itong Dugong Bicol dikit na rin kay Monski ito eh. Dikit na rin to sa iyo. Kasi ano, gala rin ako. Nagulat ka ha? Hindi, ngayon mo lang ba talaga nalaman na nagduda ka pala na kaya mo natanong na kambal ko si Unisan? Ako rin kasi yun. Ay kay Unisan, dikit din si Monski. Oo, dikit na rin si Unisan sa iyo. Dikit kasi nagpupunta rin si Monski doon kay Unisan. Mamaya magla-live yun, screencast Unisan. Ito lang inuna kong i-live. Kasi baka mawala naman ng power ng kuryente maya-maya. Pagkatapos mawala ng kuryente, pagkabuhay saka ko ilalive yun si Unisan sa screencast. Daday, huwag mo kalimutan yung pinabibili ko sa iyo. Bili mo yung sinabi ko sa iyo na ano. Gamitin mo yun. Lalaki agad ang views mo. Patok ngayon yung ganong laruan pag inigamit sa screencast. Marami nang gumagamit ngayon, tamat ang dami mga views. Si ano yung friend ko rin si ano si Anne Marie, ang daming views niya ngayon, ang dami. Umabot ng si ano yata, umabot ng malaki ng inabot ng views niya. Kung ilang daan yung views niya. Nag 700 views pa yata. Sabi mo 700 views pa lang, 700 eh paano pagkatapos nun? Yung ano, yung pinakita ko sa iyo. Yung laruan pakita ko sa iyo. Ito, di ba pinakita ko sa kanina? Pakita ko ha. Bilhin mo 'yan para pumatok yung laruan. Yan, nakaano yan.
Puzzle yan, yung ganyan laruan, no? 1 to 15. Binubuo yan hanggang sa mabuo. Yan, no? Yung laruan na ganyan. Yan nilaro ko kahapon, naka 1-4 ako. 1-4 views ako dyan. Kasi naputol ko, hindi naputol. Baka hindi na 1-4 ang nakuha ko dyan. Yan, laruan na ganyan. 1 to 15 yan. Bubuuin mo 1 to hanggang 15. Guguluhin mo yung number niya, tapos bubuuin mo isa-isa. Ginaganon, ano lang yan. Binubuo lang ng kamay. Base lang yan. Bilhin mo yan para ano, pag nagpatok yung screencast mo yan, sabihin mo naman, wow. Wala ka pang bagong video, kahit luma, ibaba mo dyan para ano, kahit luma, pwede yan para mapuntahan nila. Walang problema kahit bago o luma, basta madikitan nila. Kung hindi pa dikit, mapuntahan yung video mo. Monski, si Monski nasa ano yan, quiet, Jingjing, quiet yan. Tama yung video ko dito, 35 yan, yung live ko kahapon yan, 35 views, diba? Naka 1-4 yan, pero yung iba hindi lang 35 ang nagiging views dyan, umaabot sila ng daan. At pag end nila ng yung nabot ng 10 hours o 11 hours yung live nila, nako, napakalaki na nakukuha, 100,000. Yung kasama ko nga dito, ang laki na nakuha niya kahapon, naka 82k yata siya. Ganun ang nalaro niya. Wala, pinasa lang kasi yung video na yun. Wala na akong laro ang ganyan. Wala akong pambili kasi wala na kaming trabaho. Kung may pambili ako, bibili sana ako nung ganun. Wala kaming trabaho kasi dito. Naghihintay na lang kami makauwi. Pauwi na kami Pilipinas. Wala na kaming hanap buhay mula noong September. Patok ngayon yun, patok, maniwala ka sa akin, ano, daday. Pili mo yung pag pumunta ka sa ano, sa mga laruan, tindahan ng laruan, maghanap ka ng puzzle na ganyan, nakabox yun, yung ano, makikita mo yung sa box, puzzle number, solving problem, ganun ang ano niya, puzzle number yun, sinosolve mo yung ano, mga ano dun, binubuo mo, parang samat lang yun. Ganyan, bili mo, iba-ibang kulay yan, iba-ibang design. Basta ganyan number, mga number yun, 1 to 15. Iba-iba ng design yan, iba-iba ng color ng nalagyan. Hindi, wala yan. In-screenshot ko lang ito, live ko ito kahapon. May nasa CP ito pero hindi mo ibang ano nun, yung mga ano, naka ano, yung yung makikita mo sa mga Play Store, hindi maganda yun. Oh, basta kahit anong design, anong kulay, iba-ibang kulay ng number diyan, at saka yung box niya, ito blue ito eh. Ginamit ko, pinasa lang to, pero naka 1-4 ako dito. Naka 1-4 views ako. Pero kung original yung yun ang gagamitin mo doon, daday, ay ano, ano ba, naglaro ka, ilang minuto mo lang laruin, videohan mo, itutok mo yung camera ganon habang naglalaro ka. Pag naka 2 minutes na, stop mo na. Tapos yun ang gamitin mo sa screencast. Tuloy-tuloy naman yun, pabalik-balik lang yun. O puzzle number tawag yan. O puzzle nga, o puzzle number. Yun, bilhin mo yun. Pag nakabili ka, pasama ko ng video mo. Yung hindi pa gamit ha. Pag nakabili ka, saka mo ko pasama ng video mo. Yung hindi mo pala gamit na video. Sana ano, makakuha ka ng maraming views dun. Natawa tuloy si Jingjing. O, hindi nga, basahan mo ako pag nakabili ka. Kasi hindi ako makabili. Sa totoo lang. Ano kasi, September pa kami dito tambay. Wala na kami pambili. Wala na kami trabaho. Kaya, nagpa-repatriate nga kami sa, ano, sa embassy rito. Pauwi na kami. Sige, sana makabili ka. Dalawa na yung inutusan kong bumili ng ganyan. Nasa ano, yung isa nasa, parang nandyan din sa Hong Kong si ano. Nandyan din sa Hong Kong, kaibigan ko din si pag nakabili ka, sana makabili ka nga. Si ano, pinuntahan mo yun si mamaya, naisip ko si ano, sino ba yun? Nandyan yun, baka puntahan mo rin to, turo ko pala sa iyo. Si ano, wala na. Bicol yun, Bicolano rin yun. Si Manoy nga ang tawag sa akin nun.
Nandyan sa cellphone kong naka-live kasi. Pinkay TV, mega love shoutout. Tamsak host, Ma'am Pinkay, mega love shoutout. Thank you, Ma'am Pinkay. Yan, sige, sana makabili ka pag nag-day off ka. Mura lang naman yun dyan sa Hong Kong kasi gawang Hong Kong, gawang China rin yung mga puzzle na ganyan. Yung ginamit ko nga, China ang tatak. Mga kasi yung produkto ng mga China, Korea, mga ganyan, yung mga puzzle na ganyan. Kaya mura lang yun dyan. Baka ilang dollar lang yun, Hong Kong dollar. Try mo sa mga tindahan ng laruan, yung mga malalaking tindahan ng laruan dyan, makakabili ka. Tapos panoorin ko yung live mo pag nag-live ka. Message mo ako pag mag-live ka nung ganun. Panoorin ko. Siguradong magbo-boom yan, maniwala ka sa akin. Kasi patok ngayon yan. Yung screencast mo. Si yung Bicol yan. Kalimutan ko yung i-message ko sa'yo. Nandiyan din sa Hong Kong yun. Friend ko yun din sa FB. Bibili nga raw siya pag naglabas siya, day off. Pero malaki ng channel niya, 15k na siya. Pero bibili raw siya, sabi niya sa akin. Thank you, Ma'am Pinkay. Baba ka ng bahay, Ma'am Pinkay. Yan, dikitan niyo si Ma'am Pinkay TV, guys. Legit po yan. Pakidikit na lang po kay Ma'am Pinkay. Yan, para dumami ang ating mga kaibigan, guys. Magdikitan kayo dun sa baba. Mas maraming kaibigan, mas maganda sa YT. Yan, padikit na lang po kay sa nakapin kay Ma'am Daday, yung nakapin kay Ma'am Daday yan sa Hong Kong. Pag may tanong kapag marunong ka bang mag-screencast na Daday? Marunong ka nang gumamit? Nasubukan mo nang mag-screencast? Pag hindi ka pa marunong, message mo lang ako. Pag tanong mo lang pag kung hindi ka pa marunong, pero kung marunong ka na wala nang problema. Ganun ang ngayon, screencast, pamparami. Kahit may ginagawa ka, pwede mong i-live. Okay, mas mabuti pala marunong ka na. Kahit may naglalaba ka, nagluluto, naka-live yung mobile mo, naka-screencast, walang problema. Mas magandang hindi ganong abala ba. Pwede mong i-live ang sarili mo habang naka Lucidoro. Hello everyone. Thank you, Ma'am Lucidoro. Mega love shoutout, Ma'am Lucidoro. Ayan si Ma'am Lucidoro, legit din po yan. Dikitan nyo yan, guys, si Ma'am Lucidoro. Thank you, Ma'am Lucidoro. Baba ka, Ma'am Luz, ng bahay. Ma'am Lucidoro. Kapangalan ka ng mother ko, Ma'am Luz. Si Ditsay nagturo sa akin. Kasi 15k na yun. Salamat ho sa damit. Thank you rin, Ma'am Lucidoro. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am. Ma'am Luz, baba ka ng bahay. Luz din pangalan ng mother ko, Ma'am. Kapangalan ka ng nanay ko. Last October ng buwan ngayon, December. Bago lang, no? Kasi marami nang alam yun si Ditsay. Maraming alam na sa buhay yan kasi kaya nagturo sa iyo. About sa pagla-live, marami nang alam yan. Mas maganda ngayon may nagtuturo. Kasi lahat naman tayo hindi marunong sa umpisa. Kailangan i-share mo yung knowledge mo sa kapwa mo na gustong matuto. Mas maganda yung ganun. Hindi yung iba kasi sasarilihin lang yung alam, di ba? Huwag ganun, di ba? Huwag ganun. Mas maganda yung i-share mo yung natutunan mo para pag gusto nung kapwa mo, makakagawa rin siya. Thank you, Ma'am Luz, ha. Baba ka ng bahay, Ma'am Luz. Ma'am Luz, baba ng bahay. Ayan, main channel ni Ma'am Luz yan. Ayan, dikit ako dati sa iyo, Ma'am Luz, ha. Ayan, Ma'am Luz si Dolo, dating dikit na si Dogong Bicol sa iyo. Si Ma'am Luz ay may 2.8. Ma'am Luz, gusto mo ba ng banana? Tanong ko lang, pag gusto mo, bibigyan kita mamaya. Pagkatapos ng live ko. Kagabi nagbigay ako ng ayuda kahit tapos na yung live ko. Nilista ko yung mga
inayudahan ko. Gusto mong banana kahit 15 ma'am? Ma'am Luz. Ayuda ako sa'yo mamaya. Si ano na, ayudahan ko na to si Jing kagabi, ano, dati pa. Ma'am Luz Sidoro. Ayan. Thank you Ma'am Luz ha. Gaayuda ako pag gusto nyo ng saging. Hanggang 15 lang banana ang kaya kong ibigay. Punta ko yung upcoming mo Ma'am Luz Sidoro. Baka hindi ka pa dikit dito, magbabaka si ano sa'yo, si Unisan Pinoy OFW vlog. Yung main channel ko yun, si Unisan. Punta ko yung ano mo, upcoming. Ito main ko yung bumaka sa upcoming premiere mo ma'am. January 8, alas 9. Yan, bumakas yung isa kong channel si Ma'am Lucidoro, si Unisan Pinoy OFW vlog. Nag ano pala, nagbakas. Yung dating dikit na pala ito si Unisan sa'yo. Ito pala yung dating dikit na. Si Unisan. Yan, dikit na yung main ko sa'yo ma'am, si Unisan Pinoy OFW. Nandiyan ka pa ba Ma'am Lucidoro? Lipat tayo ng ano, ng account. Mabinchain channel. Nawala na si Ma'am Lu. Salamat po sa damit. Si Ditchay nagturo sa akin. Tamsak. Ma'am Los, maraming salamat sa tamsak ha. Baba lang kayo ng bahay guys. Thank you daday sa main mo. Ba't ito ano? Hindi makabakas. Day off mo pala bukas, ano, daday? Linggo bukas di ba? Makakapasyal ka sa pamilihan. Di ba? May day off ka dyan? May day off ka ba? Wala. Di ba karamihan naman dyan may day off, no? Sa Hong Kong. Kasi nagpipiknik-piknik kayo dyan. Maluwag dyan sa Hong Kong eh. May mga nakakagala ang mga DH dyan sa Hong Kong. Ayan o, 1 oras at 5 minuto na tayo. Mega love shoutout sa mga nakatambay. Salamat sa mga nagtamsak. Meron pero bukas work ako. Next week pa ako. Okay, sige lang, sige lang. Pag anong pero ano yun, day off mo yun linggo? Day off mo ba yan? Baday? Day off mo rin ba yan? Dikit na rin to siya, mahal kita sa'yo. Wala na kasi yung pandikit sa'yo. Daday, puntahan mo bukas si ano ha, si Maria Pinay. Ito, puntahan mo to, screenshot mo ha. Picturean ko ha. Puntahan mo to, ayudahan ka nito. Turo ko sa'yo kung hindi mo pa kilala to. Turo ko. Bakit? Ayan o. Ito yung ano niya o. Ayan, ito yung ano niya. Galing ako dyan kanina. Yan ang kanyang channel. Teka. Palakihin natin. Ayan o. Puntahan mo yan bukas. Alas 12 ang live niyan. Everyday.
Puntahan mo yan, screenshot mo para makita mo. Puntahan mo yan, tapos ayan, dikitan mo, tapos ipiping ka nyan. Ipiping ka nyan, tapos nag-aayuda doon, nagbibigay ng ayuda doon. Baliktad ba? Ba't ganun, no? Hindi okay lang yan, screenshot mo, pero mababasa mo naman yan sa cellphone mo. Ganyan talaga yan pag in-screenshot. Maria Pinay in Germany. Baliktad lang tingnan yan, pero pag binasa mo sa cellphone mo, in-screenshot mo, hindi na baliktad. Parang ano ba yan, yung sa ambulance? Pag ano, kaya baliktad yung ambulance pag nakasulat pag ano, yung lita ng ambulance, di ba, pakita ko ba't kaya baliktad to. Ganyan yan ang nangyayari pag ano mo. Yan, Maria Fatima yan, Maria Fatima. Yan, yan, sure yan, bibigyan ka ng ayuda nun. Sabi mo bago ka lang. Si Maria Fatima, mabait yan. Joker yan, joker. Tapos magtambay ka doon. Pag sinabing huwag ka na magdikit, pag inayudahan ka na noon, sabihin huwag ka na magdikit ha. Kahit nandun ka pa, huwag ka magdidikit sa mga nando, daya mo lang sila. Saka ka muna balikan pag nakalipas ang isang araw, saka mo sila balikan. Okay lang sa kanya yan. Yan, makakuha ka dyan. I-play pa yung video mo doon sa taas. Marami akong mapupuntahan sa iyo, turo ko sa iyo ang mapupuntahan mo. Dito naman kay Sol, magpa-member ka naman dito. 100 banana bibigay sa iyo pag nagpa-member ka. Pag bago ka pa lang at di ka nagpa-member, 10 banana yan makakuha ka doon. Kay Solusim, ito. Mababait yan, mga nagpupunta ako dyan. Pinupunta ko yung mga ano nyan. Ito. Ayan, si Sol, yan. Solusim, yan, punta mo rin yan. Nag-aayuda rin yan. Lalo pa nagpa-member ka, 100 banana ibibigay sa iyo. Nagpi-play din ng video to. Solusim. SOLLUCIM. Solusim. Nag-aayuda yan. Pag hindi ka nagpa-member, 10. Makakuha ka na 10 doon. Ayudahan ka na 10. Tapos nagpiplay din ng ano. Dikit ka na. Ako sa kanya, kuya. Kay Sol, dikit ka na. Kay kay Sol o kay Pinay? Kay Pinay in Germany. Yan, dikit mo rin to si Solusim. Sabihin mo pinapunta ka ni Unisa na yan, no? Solusim. SOL. Pangalan niya, SOLLUCIM. Yan. Yan ang kanyang ano, channel. Nalagas yung banana ko sa kanya. Nalagas. Ganun ba? Yun lang. Baka may ano, nagkataong ano, nang isda ka agad sa iba, gano'n. Baka nang isda ka. May time talagang gano'n yung tinuro ko sa'yo. Huwag ka muna mga isda pag galing kagaya niya, nandito yung daday mo. Huwag ka munang pupunta sa iba. Pagka lumabas ka dito mamaya, ipahinga mo muna. Halimbawa may dumikit sa'yo dito. Hindi niya pinaliwanag lang. Kaya pag lumabas ka mamaya dito, huwag ka munang pumunta sa iba. Ipahinga mo muna. Palipasin mo kalating oras o isang oras, pwede ka nang pumunta sa iba. Pero kung alagad mo, walang problema. Kung alagad mong gawa ka pa ng ibang alagad, damihan mo alagad mo para pwede ka rin mag-support sa mga pumupunta sa iyo. Pwede mo silang dikitan do sa iyong alagad o ninja account. Nadaga. Kilala mo na pala yan. Sino pa? Marami akong tuturo sa yung ano dapat mong puntahan para makakuha ka ng ano, mga banana.
Release sa may vlog. Ayan, mega love shoutout. Kaya ngayon, huwag ka nang pag ganun, huwag kang pupunta muna sa iba. Hayaan mo lang, tambay mo muna yung cellphone mo. Pahinga mo muna para hindi ka malagasan. Kurimaw, kalukuhan naman ginagawa ni Kurimaw, oh. Kunti yung tao niya, oh. Siyam. Ay, ako. Ayan, 2 oras lang itong live na to. 48 minutes pa. 2 oras na magla-live dito. I-live ko kasi yung main ko mamaya. Si Unisan Pinoy OFW Vlog. Mga alas 7 yun na. Alas 7 o alas 8 i-live ko yun. Tulog ka na nun, daday. Anong oras na pala dyan? Mag-alas 11 na, daday, ha? Inaantok na kayo. Nawala na si Ma'am Luz, dumaan lang. Ayudahan ko sana kung gusto niya ng banana, eh. Maliit pa rin ang bahay nun ni Ma'am Luz. Minsan ang sarap kasi mga isda, no? Hindi mo alam ang isda mo malalagas pala. Kasi pagkaalis mo sa isang live, lipat ka agad doon sa ibang live. Ayun, ang resulta nun lagas. Ganun yun. Nung bago lang ako, ganun din ang ginagawa ko, eh. Sige ako pang isda. Pagkaalis ko sa isang live, lipat uli ako para makakuha uli. Yung pala, imbis na makakuha, walang nakukuha. Nalalagas. Ganun din kami nung bago kami YT. Kami ng YT 2019 yata o 2020. Limutan ko na. Yung channel ko sa sing isa na monetize nawala yun. Hindi ko na recover. Pero monetize na rin yun. Pasahod na sana ako dun, $90 na mahigit yung dollar ko dun, biglang nawala. Na delete ko yung pinalitan ko kasi ng Gmail account. Kalikutan ng kamay, pinalitan ko. Yun, nawala. Mabuting-ting kasi ako sa sa mga kaya yun, napasama. Ng Gmail papapalit. Pero napalitan ko naman, kaso yung confirmation na delete ko. Pagka delete ko, nawala yung channel ko automatic. On the spot. Sayang yung ko doon, dollar ko doon, may dollar na sana yun. Hindi ko na recover, nagawa na lang akong bagong channel. Kaya itong channel na ito, 2021 ko ginawa ito, eh. August 2021. Ang bilis ng taon na magtataton. 21, 22, 23, 24. Tatlong taon na pala ito. Tatlong taon na pala itong channel ko. Yan, shout out sa inyo lahat, guys. Mega love shout out. Yan, baka may gagawin ka, daday. Gabi na. Yan, pwede nang matulog. Mag-alas 11 na dyan. Yan naman ay lang. Saktuin ko lang 2 oras yung live ko. Pero maganda rin, nakakalibang din ng YT. Nakakalibang. Din. May natututunan ka rin dito sa YT.
Mas maganda nga mag-wait dyan sa Hong Kong kasi dyan open dyan eh. Pwede ka mag-video kahit saan. Hindi kagaya dito sa ano, sa Middle East. May limitasyon dito ang pag ano, mag-video sa lansangan o sa ano, mga hindi ka pwedeng video ng video rito. May mga binabawal kasi rito. Mahigpit dito kaya hindi pwede rito video ka lang ng video. Hindi kagaya dyan, open country kasi ang Hong Kong. Para ka lang nasa Pilipinas. Oo, kasi dito hindi mo pwedeng videoan ng basta-basta yung ano, lalo't may mga Saudiya, may mga Arabo. Mag-video ka ng lalo't nakatingin sila sa iyo. Baka ireklamo ko pag na-video mo sila. Kasi ayaw nila ng basta-basta nagbibideo, hindi kagaya diyan. Open diyan, walang problema. Kasi parang Pilipinas lang din diyan eh. Yan, buti sa ano, sa Dubai, open doon. Walang problema doon. Walang problema mag-video doon. Sa sa ano, sa Kuwait, saka dito, yan, mahigpit yan. Sa mga ganyang pagbibideo. Hindi kami pwedeng basta-basta lang magbibideo. Sa Middle East, yan. Sa Qatar, okay din. Nung galing kasi ako sa Qatar, okay din doon mag-video. Walang problema doon. Hindi doon ganong mahigpit. Iwas kasi ako sa mga basher. Ayoko ng palaaway. Oo naman, mahirap yung palaaway. Mahirap yung palaaway. Mas maganda yung ano, maraming kaibigan, hindi yung away. Pero dito, maglaro ka lang sa YouTube. Kahit mapansin mo yung ano, laro-laruin mo lang yan, mga live nila dyan. Maki ano ka lang. Sakyan mo lang sila kung anong mga narinig mo sa kanila. Yung problema dyan, kung ano. Huwag lang sa'yo manggagaling yung mga salitang hindi maganda. Yan ang pangit. Kaya mo lang sila. Walang patulan. Ganyan talaga, may mga basher talaga sa ano, hindi nawawala yan. Merong nanlalait, merong ganon. Mga naiinggit, enjoy lang ako sa YT at collecting memories. Oh, yan, tama yan. Para pag tayo ay may edad na, maalala natin yung ating YouTube. Ito pala ako nung bata pa ako. Bata pa ako dito sa video na ito, maalala mo yung mga memories mo dyan. Kasi hindi naman mawawala yan sa YouTube. Kahit yung channel mo hindi mo na ginagalaw o inaano, kumbaga hindi na active, hindi naman mawawala sa YouTube yan. Nandiyan na mismo yan. Oras na i-search mo yan kahit di mo na ginalaw lang ilang panahon, nandyan lang yan. I-search mo lang yung channel mo, lalabas yan. Maalala mo channel mo, ano, ito yung channel ko dati oh. Nung masipag pa akong mag-live oh. O diba, papatawa ka lang sa sarili mo. Tatawanan mo lang sa sarili mo eh, oh, cute ko pa dito dati oh. Ganda ko pa dito, sabihin mo oh, diba? Ngayon, tiguwang na tayo. Pagkalipas ng mga 20 years, no? Ilan taon ka na pala, daday? O, di ba, mga 30 ka na, no? Pag after 20 years, after 30 years, balikan mo yung YouTube, oh. Maalala mo, di ba? Para pagtanda ko, may titingnan, oh, tama. Oh, makikita ng mga anak mo, oh, ito, mga ko, oh, di ba? 42 ka na pala, kala ko 30 ka pa lang. Hindi halata ah. 42 ka na pala. Yung si ano, parang bata pa rin yun ah. Si ano pangalan nun? Si Dichay. Bakit, daday? Anong problema? Huwag mo na dyan ikwento. Huwag mo na dyan ikwento, daday. Baka ano tayo. Mga technical tayo dyan. Si Dichay at 35 oh.
35, oh, napansin ko nga, bata pa si Ditchay. Pero para magkaedad lang kayo, no? Disha Whitey, thank you for coming back. Disha Whitey, on. Disha, anong min mo? Hindi mo binabamin mo dyan? Disha, anong min mo channel? Tanda ako sa kanya 5 taon, kaya ate, daday tawin sa akin, no? May pamangkin din ako dati ang pangalan. Nasa Iloilo, nakatira. Taga Iloilo yun, napakasawa niya. Ano yun, Jacqueline kasi ang pangalan tunay nun, Jacqueline. Tawag sa kanya nung bata pa siya, Daday. Yan, daday na ng daday. Daday ang tawag sa kanya. Hanggang sa lumaki na, daday pa rin. Ayan, mega love shoutout for lovely people on Disha. Disha si Disha ay baba ng bahay. Tingnan ko nga si Disha na to. 392 si Disha. Tingnan ko si Disha. Parang kilala ko si Disha. Ano pala, India nga pala to si Disha. Don't flooding your link at that Disha, don't flooding. Because I remove your moderator Disha if you more drop your link. Don't flooding your link, my friend Disha. This is your main channel, Disha? Huh? Your main channel, Disha? $392 subscriber, Disha. I give you 1 banana, 393. Don't flooding, my friend. Only 1 is enough. Don't flooding your link. Disha Whitey, +1 sa iyo. Okay, Disha. Give you 1 banana. Okay, +1, Disha from Peninsula. $394. Disha. Thank you, my friend. Disha Whitey, +1 from Peninsula. Thank you, Disha.
Di siya, alam mo yung makulit, di siya. Makulit. You know, makulit, di siya. Tinanggal ko ang moderator mo kasi baba ka ng baba ng ano. Ng bahay. Huwag kang baba ng ano. Sunod-sunod. Marunong ka naman mag ano. Tagalog. Di siya. Yan, mega love shoutout. Malapit tayo mag-end. 30 minutes na lang guys. Mag-end na tayo. Daday, maraming salamat ha. Sa support, Daday. Connect to the one I pin. Ayan, nakapin si Daday. Palablab po kay Daday. Daday. Tinanggalan ko ng ano. Tinanggalan ko ng moderator si ano. Makulit eh. Baba ng ano. Ng kanyang bahay. Ng kanyang ano. Panay sunod-sunod. Thank you, thank you. Baka may gagawin ka dyan, Daday. Kahit iwan mo na ako dito. Baka may mga gagawin kayo. Gabi na dyan. Para makatulog lang kayo dyan. Sa Hong Kong. Malamig na rin dyan sa Hong Kong. Manang Ading TV, shoutout po Manang Ading TV. Migalab shoutout Manang Ading. Baba mo ba mo dyan Manang Ading? Tingnan ko nga Manang. Hindi kita nga kita kay ano, kay Peninsula. Baka, yan may bagong dikit ako sa iyo Manay Ading. May bagong dikit ako sa iyo, hindi pa dikit. Ito naka-live Manang Ading TV. Si Manang Ading. Yan, subscribe tayo kay Manang Ading from Peninsula. Magbakas ako dito sa upcoming ano mo, premiere. Mango soap carving. Pang negosyo giveaway gift. Ayan, plus tamsakan natin, bakasan natin to. Manang Ading nandito sa bahay mo. No. Manang na Ading pa. Please support po. Thank you so much from Manang Ading. Ayan. Yan, nagtamsak ako dito, bagong dikit. Manang Ading, 4.7 ka na. Malaki na rin bahay nito Manang Ading. Tamsak dikit na si Peninsula sa'yo. Akin yun, si Peninsula may bakas sa'yo, ma'am. Manang Ading. Thank you sa patamsak, Manang Ading. Taga saan ka, Manang? Manang, taga saan ka? Saan ka sa Ilocana? Ilocana si Manang, eh. Ading na eh. Ading Kabsat eh. Ano iba Biskaya? Ano iba Biskaya? Manang Ading. Anya, tinaga mo, Ading. Ading Manang Ading TV. Maraming salamat. Yung si Dogong Bicol, dikit na to sa'yo eh. Alam ko. Ito si Peninsula, dinikit ko sa'yo. Ano ko yun? Ayuda ko sa'yo, ma'am. Chris po, Chris Manang Ading. Chris ano? Chris Aquino.
Si Manang Ading. Kaya pala kamukha ka ni Chris Manang Ading eh. Dahil Chris ang pangalan mo. Yan, dikitan niyo yan si ano Manang Ading. Daday, dikitan mo yan si Manang Ading. Nandiyan ka pa ba Daday? Dikitan mo yan. Daday, Manang Ading padikit kay Daday. Main channel niya yan. Hindi pa yan monetize. Nasa Hong Kong yan yung bahay niya. Oh. Nakapin si Daday. Nakapin. Ganda pala ang apelyido ni Manang Chris. Apelyido niya po. Yan. Chris po. Noted po idol. Yan. Padikit na rin po kay Daday Manang Ading. Yan kay si Manang Ading ay bata pa yan. Ayan, si Manang Ading. Bata pa to. Yan si Manang Ading. Oh. Napintas si Kading. Mga magandang ano to ni Ading oh, mga content niya oh, sa about sa ano, mga decoration oh. Mag-increase mag ano ka Manang Ading, mag screencast ka Manang, baka papatok ang iyong ano. Noted po idol from Daday. Manang Ading. Manang na Ading pa. Manang ate, 'di ba? Ate Ading, ate pa rin 'yun, 'di ba? Manang Ading. Ibig sabihin sa Ilocano, ate. Ate or kapatid, Ading. Ayan, malapit na tayo mag-end guys. 26 minutes na lang, i-end ko na to. Dan dikit si Daday. Ayan, thank you Manang Ading. Manang na pintas ti Ading. Sika Manang Ading. Napintas ti balasang sika Ading. Nagpintas. Ayan. Tama ba yun Ading? Mga Ilocanohan ko. Kasi Tagalog ako, hindi ako Ilocano eh. Madamdama Ading. Tama po, okay. Napintas ako, when Manang, when. Napintas ka. Sabi sa Ilocano ay ayatin ka Ading. Ay ayatin. Tama ba yun Manang? Ading, kailan lang live mo Ading? Manang Ading. Parang nakapunta na ako sa live mo palagay ko, nakapunta na ako. Parang nakapunta na ako. Tingnan ko nga. Tingnan ko si Dugong Bicol kung dikit na sa'yo. Tingnan ko, punta ako sa aking main channel ha. Ading. Aba, madami kayong alam na Ilocano. Uwen. Basit line. Manang. Sige. Tingnan ko Ading ha. Tingnan ko yung bahay mo kung dikit na ako ha. Tingnan ko lang ha. Ayan. Ay, dikit na oh. Dikit na Ading oh. Si Manong mo. Dikit na sa'yo. Si Manong mo Dugong Bicol. Dikit na sa'yo dati pa. Tamsakan uli natin to sa iyong ano, premiere. Tamsak number 3 Ading. Dating dikit na ito. Yan, dinikit ko sa'yo tinamsak ko sa'yo si Dugong Bicol Ading. Dating dikit ito sa'yo.
Thank you po Manong Dugong. Ano yun? Ano nga sa ano yun? Nga sa Ilocano yun. Wait, isipin ko lang ha. Wala sa isip ko eh. Yung walang ano man, ano nga yun? Sa Ilocano. sa, sa Saudi ba? Mapibuskil. Hindi, alam ko yun. Nawala sa isip ko eh. Walang ano man sa Ilocano. Ayan, pwedeng agyamanak. Ayan. Awan anyaman na. Ayan. Sa ano, pwede ring agyamanak, di ba? Ading. Sa mga taga Baguio, agyaman. Awan agyaman na. Ay, sabi ko na, tama ako eh. Matututo ako dito kay Ading yung nagano. Agyaman, thank you. Agyaman is thank you. Tama nga. Thank you, Ading. Mati mo skill. Manay Ading, di ba nasa abroad ka rin? Manay Ading. Parang nasa Hong Kong din to si Manang Ading eh. Sa Hong Kong ka ba, Manang Ading? Oh, saan? Ano yun? Alin yung upo? Hong Kong, Saudi, Middle East. Sabi ko na, ayan oh. Yung dinikita mo kanina sa Hong Kong yan, mag ano kayo dyan, biso-biso kayo dyan dalawa. Si Daday, nasa Hong Kong yan. Baka magkapit bahay lang kayo dyan sa Hong Kong. Sabi ko na nasa Hong Kong yan eh. Ayan, ano kayo dyan. Si Daday yan, maraming salamat host ng Ading. Ayan, nasa Hong Kong pa yan, Daday, si Manang Ading. Ayan, baka nakikita kayo dyan sa tabi ng dagat dyan. Ayan, magkumustahan kayo dyan, pares kayo nasa Hong Kong. Thanks si Daday. Ayan. Dito ako, King Ye. Ayan, Sweet Meats Vlog. Sweetie Meats Vlog. Bibigyan ng jacket, Sweetie. May jacket na Sweetie ah. Ba't walang jacket dito? Meron. Wala. Ayan, okay na. Sweetie, may jacket ka na. Sweetie Meats Mix Vlog. May jacket ka na, idol, Sweetie. Ito, si Sweetie. Ito, matamis to. Sweetie. May love shoutout sa'yo, Sweetie. Sweetie, hello. Tingnan ko, dikit na ako sa'yo, Sweetie, ha. Boto channel ko bahay mo. Baka ka ng bahay, Sweetie. Ay, dikit na ako, Sweetie, sa'yo. Ayan, o. Dikit na si Dogong sa'yo, Dogong Biko. Thanks sa jacket, host. Ayan. Sweetie Meat, nag-love shoutout from Manang Ading. Ayan si Sweetie Meats. Nasa abroad to. Sweetie Meats. Di ba Sweetie Meats, nasa abroad ka? Parang Middle East to si Sweetie Meats eh. Sweetie Meats. Gusto mo ba na saging, Sweetie Meats? 160 por ang bahay mo. 1K 1,640 ba ito? Pag-uwiti kita mamaya. 164. Lista ko pangalan mo, Sweetie. Sweetie Meats. Pero dikit na yung ano ko sa'yo. Main channel. Sweetie Meats. Parang dikit ka na sa isa kong channel, Sweetie Mix. Yung isa kong main channel. Kilala mo ba, Sweetie, si Unisan? Si Unisan PFW. Kilala mo? Daday Dan from Sweetie. Yan, Daday, dikit na sa Sweetie. Wow, may pabanana. Ikaw ba, Manang? Tingnan ko ang bahay ni Manang. Pag malaki hindi na kita ayudahan. Ako na ang ayudahan mo, Manang, ha? Tingnan ang bahay mo kung ilan. Malaki na bahay mo. Parehas na tayo ng bahay, sweet,
Ako na nung ayudahan mo manang. 476 ka na pala. Sino kasi balit pambayan? Rotay, hindi ako nakapunta dun sa inano mo na wala ang power dito, Rotay Vlog. Yung message mo sa akin, hindi ko napuntahan kasi kay Maria Pinay nawala yung internet namin, nawala ang ilaw. Kaya hindi na ako nakabalik. Tapos nung nabasa ko yung message mo, Rotay, dito lang bago ako mag-live. Yun, Rotay, wala ka pang jacket. Bakit nawala naman jacket mo? Ano nangyari dito kay Rotay Vlog? Ba't wala yata jacket ni Rotay? Manang ading Dan, thank you, sweetie. Bibigyan kita ng ayuda, sweetie ha. Abangan mo na sa right corner packet. One ano ka, ano yan. Pero pwede na natin bigyan ng ayuda ito si Manang. 476 si Manang eh. Manang ading. Bigyan kita 10 Manang ha. Manang ading. Masipag kasi ako mag-ayuda. Kasi marami ako nakahandang pang ayuda eh. Yan, 476. 476. Gawin natin 477 yan ading. Makikita nyo na lang sa channel nyo mamaya nadagdagan ng ano yung banana nyo. Kay Manang Sweetie, ilan ba yung kay Manang Sweetie? Nasipag ko mag-ayuda sa pool yan. Yan ako lang kay Manang Sweetie kung ilan ha. 164. Ayan gawin natin. Paguhitin natin yan 164 mo Sweetie ha. 164 ka. 1.64. Mababago yan. Magiging 5 yan. Mahigit pa. Si Ma'am Luz na wala. Ayudahan ko sana. Hindi na nagbalik. Salamat Manang. Sabi ni Sweetie Mitch Vlog. Yes ma'am Sweetie. Dating dikit. Dan sis Sweetie from Manang. Yan si Rotay Vlog na ayudahan ko na yan. Kaya wala na akong maibigay dyan. Rotay hindi ako nakapunta ha. Sa pinigay mong ano. Yung ano kanina. Hindi ko napuntahan talaga. Sorry. Hindi ko napuntahan. Kasi nga wala ng power. Nangingisda ako kay Maria Pinay in Germany kanina. Biglang nawala ang power. Inayudahan pa naman ako doon. Babalik ako lang siya bukas. Dan Thumbs Love. Yun. Sana may love no. Host mega love shout out from Rotay Vlog. Maraming salamat Sweetie from Daday. May pabanana dito Manang ading. Huwag kang mag-alala. Paguguhitin ko yung mga hindi gumuguhit yung ano kabahayan. Daday Dan. Kala ko nagka-daddy na ako. Nagkano na ako mami ako dito eh. O malapit ako sa airport sabi ni Daday. Maganda pala lugar ni Daday. Malapit sa airport. Mabilis lang umuwi pag gusto mo lang umuwi ano. Pag may visa ka na. Ticket. Ayan. Things sa jacket host from Sweet. Mga nabasa ko na yan. Okay lang host from Rotay. Naiwan nga kita doon Rotay kanina kay ano. Kay Maria Pinayin ka Germany kasi nga biglang nangingisda pa ako, nagtambay ako tapos biglang nawala ang internet ko tapos yun, nag brown out dito. Bumalik ang kuryente hapon. Di pala tayo dikit sa Sidugo. Ano yun? Di pala tayo dikit sa Dugong Bicol mo kanina. O nga napansin ko nga sabi mo nagdikit ka kanina. Paano nangyari yun Rotay Vlog? Doon ka kay Onisan lagi kasi nakapokus no? Oo. Walang problema yan. At least lumikit ka naman. Si Sweetie oh. Sweetie Mitch Vlog. Parang dikit na si Unisan dito kay Sweetie. Nakakapasal ka ba kay Unisan Pinay FW Vlog Sweetie? Parang kilala kita doon eh. Parang nakapunta ka na sa live ko sa ano yun. Dan dikit ako sa you Sweetie from Daday. Yan dikitan niyo si Daday. Maglablabang kayo dyan mga OFW.
Baba kayo ng bahay guys para maipin natin ang bahay nyo. Baka mangalan na si daday dyan sa baba sa nakasabit. Para makapalitan naman natin. Baba kayo ng link nyo. Sweetie Miss, may ayuda ka sa akin ha mamaya. 476 yung bahay mo. 477 natin yan. Tsaka si ano, Sweetie Miss Vlog 164. Gawin natin 165 yan. Always welcome Sisi from Daday. Yeah, meron lang po tayong 13 minutes. Mag-end na po tayo after 13 minutes. At magla-live naman ako doon sa aking main channel kay Unisan Pinoy OFW Vlog. Baka hindi nyo padikit si Unisan na, padikit na lang po. Ito, padikit na lang po dito sa mga hindi padikit kay Unisan. Ito yung live ko mamaya. Padikit dito guys. Ito, patamsak na lang dito sa aking ano. Ibababang link ni Unisan. Always welcome Sisi, sabi ni Daday. Ay, padikit po dito. May live yan mamaya. Hindi ko pa nasisit up, pero may live ako mamaya kay Unisan. Yan sabi na ba ni Dugong Bicol guys, padikit po. Pwede ko rin dyan kayong ayudahan sa live ni Unisan. Diyan ko kayo ayudahan. Ano, puntahan nyo yan guys, si Unisan. Nag-ayuda rin yan dyan si Unisan sa live niya. Yan po yung kakambal ko, si Unisan Pinoy FW Vlog. Kakambal ni Dugong Bicol yan. Rotay, thank you Rotay. Daday, thank you Daday. Punta ko na lang Rotay yung link na binaba mo sa Messenger no, mamaya. Kung hindi pa ako dikit doon, didikitan ko yan. Live ba yun? Hindi ko na ano kasi wala nga kuryente. Hindi ko na open nung pagkabasa ko nung ano, nung pagka message mo hindi ko na open yun. Tapos nagka-kuryente hapon na. Tapos nag-cheat ako ng live yun, hindi ko na nabasa. Hindi ko na nabuksan. Mamaya buksan ko yun Rotay. Buksan ko siya tapos dikitan natin yun kung hindi pa ako dikit. Live ba yun? Live. May live yung kanina. Idol, ano pala yung may comment harang? Yung may comment? Idol, ano pala yung may comment harang? Yung harang, yung ads yun. Yung comment, yun yung ads. Kapag may ads, isang link na pinuntahan mo, wag mong escape. Kasi dyan tayo kikita sa harang. Yung ibig sabihin ng harang, salitang YT yan dito sa live, harang. Pero, ano yun, ads yun, ibig sabihin, may ads yung napuntahan mong ano link, no? May ads, kaya wag nating i-skip. Kung may naharang kayo sa isang pinapanood nyo, wag nyo na lang i-skip para tulong na rin sa ating mga YouTuber yun. Yun naman comment, yung ano, pwede, yung comment, halimbawa nag-comment ka sa video ko, halimbawa nagsabi ka ng hello Unisan, o hello Dugong Bicol, nandito ako, ganon, mga comment, ganon bang comment, ganon. Watching ako sa video mo, yun ang comment na sinasabi. Ang ganda pala ng ginagawa mo host, ganon. Masarap pala yung niluluto mo sir, ganon. O yun yung mga tinatawag na comment. Pwede kayo mag-comment sa live na pinupuntahan nyo. Kung ano yung ginagawa na napanood nyo, pwede yun ang ilagay nyo sa comment. Halimbawa yung video kayo napanood nyo, nagluluto ako, ang sarap naman pala ng niluluto mo host, ganon.
Yan ang comment. Comment sa isang video link. Yun namang ads, yun yung harang. Yun tayo kumikita sa harang. Binibigay ni AdSense yun pag tayo monetize na. Pero na-encounter nyo na rin siguro yung hindi pa monetize na channel. May ads na rin yun ngayon. Binibigay ang ads. Kaya pag nakita nyo yung isang channel na maliit pa, wala pa siyang 1,000, may harang na minsan. Pero hindi, pwede nyo i-skip yun kasi hindi naman mapupunta sa may-ari ng YouTube yun. Kasi binilalagay lang ni YouTube yun para sa kanila mapupunta yung kinikita nun. Ganun yun. Hindi naman mapupunta sa may-ari ng channel yun kasi hindi pa nga monetize. Pero nilalagyan ng harang nila. Sila ang kikita doon. Ayan, oh. Oo. Kagaya mo, ay sabagay 1,000 ka na mahigit. Yung iba wala pang 1,000, 200 pa nga lang minsan may ads na eh. Kasi si YouTube ang naglalagay nun. Nilalagay nila ng ads para sila kumita. Ayan guys, may ano tayo ha. 8 minutes na lang guys, mag-end tayo ha. Samahan nyo na ako hanggang matapos to. Salamat sa inyong pagtambay. Bisitahin ko ng mga live nyo pag nag-live kayo. Kung sinong kadikita ni Dogong Diko dito. Magno-notify naman sa cellphone ko yan pag naka-live kayo. Si Sweetie Mix Vlog, kilala ko to eh. Nagpupunta ito kay Unisan eh. Alam ko, kilala ko to. Parang kilala ko na yan. Sweetie Mix. Marami kasing kapangalan. Sweetie Mix Vlog. Ayan. 6 minutes guys, mag-enda tayo. Maraming salamat guys sa inyo lahat. Tapusin ko lang 6 minutes. Mag-enda tayo. Kasi dito mawawala uli ang power. Mawawala ang kuryente tapos mag-change kasi ng generator. Pag nag-change ng generator, mamatay ang ilaw. Kagaya kagabi, parang namatay ang ilaw ko kung sino nasa live ko kagabi. Kung sino nakapunta sa live ko kagabi, namatay ang ilaw ko kagabi kasi nag-change power. Nag-change ng generator. Kaya i-end ko na agad to para hindi na ako abutan ng ng pagpapalit ng kuryente. Ayan, 5 minutes na lang at kalahati. Mag-end na tayo. Salamat sa mga thumbs up nyo dyan guys. Meron tayong 25 thumbs up. Ayan, sa mga pwedeng dyan, huwag ka lagay kayong tatawid sa ibang live ha. Paalala ko lang, pagka-end ko rito, pahingan nyo muna na hindi kayo malagasan. Sweetie Mitch, yan, bibigyan ng ayuda mamaya, tsaka si sino yan? Si Sweetie Mitch at tsaka si Manang Ading. Nandiyan ka pa ba Manang Ading? Bibigyan ko ng ayuda mamaya. Manang Ading, pinatin tong aking yan nakapin yung kay Unisan na bahay, Unisan Pinoy OFW Vlog. May live po yan mamaya. Four minutes guys, 4 minutes, last 4 minutes. Bukas punta ka doon pag kay Maria Pinay in Germany. Pag may time ka lang daday, puntahan mo yun.
siguradong magkakakuha ka doon. Siguradong may ayuda ka ron. Punta rin ako doon bukas, nandun din ako. Napunta ako doon pagtanghali. Saka si Rotay, nagpupunta yan doon. Si Rotay nag-invite sa akin doon. Rotay Vlog. Kay Pinay. Kay Maria Pinay. Itong Dugong Bicol, binigyan ng ayuda ko niya ito kanina eh. Tsaka yung isa kong channel, binigyan ng ayuda yun doon. Parang nabigyan niya ng 50 yata kanina to. 50 banana. Kasi nawala na yung kuryente, nawala na ng net ko. Hindi ko na namalayan kung anong nangyari. Bukas na lang ako babalik. Bye bye, good night friend. Ayan, thank you Disha YT, good night. Good night. Thank you for coming, for staying. Thank you Disha YT. Last 2 minutes guys, last 2 minutes na tayo. Last 2 minutes na tayo guys. Thank you Daday ha, maraming salamat sa iyo. Pwede mo na akong iwan dyan. Mag-iinda kasi tayo. Last lang tayo, 2 minutes. Para may mga gagawin kayo. Maraming salamat idol. Ayan. Salamat din. Salamat sa inyo lahat. Si Rotay, gabi na ito nag-live kahapon eh. Hindi ko napuntahan to. Gabi na kasi, tulog na yata ako nung nag-live to. Yan, baka may mga gagawin kayo guys. Pwede nang gawin at nakadalawang oras na tayo. Maraming salamat guys sa inyo lahat. God bless. Ingat palagi. Nagsasabing pag nandyan kayo, ayan, nandito rin ako. Ayan. Maraming salamat sa inyong support and God bless. Pag wala kayo, wala rin ako dito. Ayan. Ayan. Salamat guys, maraming salamat. Pwede na kayong magpahinga guys. Maraming salamat sa inyo lahat. Sweetie Mitch, ayuda kita at saka si Manang Ading. Ayan, mag-ayuda ako dyan. Dalawa. God bless you idol. Ayan, same to you my friend. Bye bye. End na tayo. Bye bye. End na tayo guys. Salamat.